Hello kapatid, this is Heidi Castillo at gusto mo bang matutunan kung paano mag-install ng Kenny Master ng walang watermark? In this video, ituturo ko sa iyo kung paano mag-install ng Kenny Master ng walang watermark. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, Heidi Castillo, please subscribe and click the bell button plus on para ma-notify ka kapag meron akong bagong videos and tips para sa'yo. And meron po akong bonus at ito yung ating basic editing, kaya tapusin mo ang video na to hanggang dulo. So kung ready ka na, let's go! Sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano ngayon mag-download ng Kenny Master na walang watermark. So una, ang requirements natin is dapat meron tayong site kung saan alam natin na i-download natin is walang watermark. And pangalawa, dapat may ready kang videos para makasabay ka din sa tutorial na to. So basic editing lang po tayo, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download at kung paano mag-edit ng basic sa Kenny Master. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, bago po tayo magtuloy-tuloy, please subscribe Heidi Castillo and click the bell button para ma-notify ka kapag meron po tayong bagong tip and tutorial para sa iyo. Okay, sige, simulan na po natin. Ang unang gagawin natin is pupunta tayo sa ating browser. So ito po yung browser. Kung ano po yung gamit yung browser, okay lang po yun. So i-type po natin ang www.digitbin.com/download/kennymaster. Okay, and then go. So by the way, kapag ka meron ka pong naka-download na or ready na ang Kenny Master mo, kailangan mo po siyang i-delete kasi, or yung ano ha, kung di-delete mo siya kung meron ka pang watermark. Pero kung wala ka ng watermark or update yung Kenny Master mo, okay lang yun. Ito ay para lang sa mga may watermark. So, kailangan mong i-delete yung Kenny Master mo kasi hindi siya magda-download kapag meron kang naka-download dyan. So, dapat, i-delete mo muna siya, then bago mo ito sundan para ma-download mo siya uli ng bago at latest na Kenny Master. Okay? Sige po, tuloy-tuloy tayo. So, pagkatapos noon, pipiliin mo po ito, which is latest, Kenny Master. Download latest. So, ayan po. Click natin. Then, scroll up. Scroll po. So, pag nakita mo itong go download page, punta ka lang po dyan. Click mo po siya. Ayan. Dadalhin ka dyan. So, pag nadala ka na dyan, nakikita mo po itong tatlo na to. So, ang pipiliin mo sa tatlo na to is itong may latest. Yan. Okay. Para latest po yung ating magagamit na Kenny Master, which is wala na siyang watermark. Automatic po yun na wala ka ng watermark. Hindi mo na po problemahin na kung paano tatanggalin yung watermark or ayoko nang may watermark. Ito na po siya. Okay. So, download tayo. So, yan. Nagda-download na po siya. Diyan mo siya makikita. So, habang nagda-download siya, tuloy-tuloy lang po tayo. So, kung gusto mong makita yung details ng download mo, nandito siya, katabi ng downloading files, yung details. Click mo lang po siya, and then pupunta ka kung ilang percentage na yung nada-download mo. Okay po? So, pagkatapos mo mag-download, hindi mo siya makikita dito. Download naman siya. Pansinin mo to. Yan. Wala akong Kenny Master dito. Diba? Wala. Kasi, dinilit ko siya para sa tutorial na to. At huwag ka mag-alala kasi yung mga nakasave mong videos is nandun pa rin. Hindi siya mawawala. So, kapag dinelete mo yung old version mo, pinalitan mo ng latest, babalik din siya dyan, nakasave lang yung mga videos. Pagka na-download mo siya,
bibisitahin mo ngayon siya sa ano mo, sa file mo. Dito, bisitahin mo siya sa My Files. Yan. Click natin. So, yan, naka-download na siya. Either dito mo siya titingnan kung naka-download na siya or dito. Or yan. So, naka-download na po siya. I-click mo po siya. Click natin. Then, install. So, yan. Installing na po siya. At kapag na-install na siya, ready ka na mag-edit ng ating tutorial. Or, pwede ka na mag-edit ng iyong videos na walang watermark. And then, open. So, yan. Dadalhin na po tayo dito. Okay. Allow. And then, scroll lang natin. Check natin. And then, start. So, yan. Ito na po yung dati kong videos na nandyan. Nakasave na po siya. Hindi siya nawala, diba? Na kanina wala. Ngayon, nag-download na siya or nag-install na siya. I-check ngayon natin sa ating screen kung nandun na siya. Back natin. So, yan. Diba yan siya kanina? Yan. Nandiyan na siya. Yay! O, diba kanina wala siya? Ngayon, meron na siya. Okay? So, congratulations, meron ka ng Kenny Master na walang watermark. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo ang basic editing ng Kenny Master sa ating videos. Okay? So, punta ngayon tayo dito sa ating Kenny Master. Meron ka na niyan. So, yan. Dadalhin ka dito. Pag nandyan ka na, punta tayo sa plus. Ang tawag dyan is a new project. So, click mo siya. Yan. So, itong 16 by 9 na to, para yan sa YT. Itong 9 by 16 is para sa TikTok. At itong 1 by 1 is para sa Instagram. Okay? So, click lang po natin itong i-demo natin sa YT 16 by 9. So, yan. Check mo lang ito dahil demo naman siya. So, yan po siya. Nakikita mo po itong black na to sa ibabaw. Ang ibig sabihin yan is para yan sa mga viewers natin. Kung ano yung ilalagay mong mga videos, dyan makikita. Kung ano yung mga ilalagay mong mga pictures, dyan din makikita sa black na yan. Para yan sa mga viewers. And then, ito naman nakikita mo sa baba. Ang tawag dyan is timeline. So, dyan naman nakikita kung gano'ng kahaba yung videos na ginagawa mo or yung gano'ng kahaba or kegsi ang projects na ginagawa mo. And then, ito namang numbers is ito yung tinatawag nating mga marker. Okay? Itong markers na to, ito yung tinatawag na hours, minutes, seconds, at milliseconds. Okay? So, yung mga timer natin, no? Ibig sabihin yan. So, nasasayan na kung anong desire mo kung gaano siya kahaba. Okay? So, ngayon, mag-i-start na tayo sa ating video editing. Tinur lang kita dito. So, itong media na to, dyan mo makikita yung mga dinadownload mo yung videos kung saan ilalagay natin dun sa block na to. Okay? So, i-click natin siya para maitur kita sa loob ng Kenny Master. Again, basic editing lang po to. So, yan. Pupunta tayo ngayon sa ating sample na video. Doon tayo sa video. Okay. So, by the way, papakita ko sa inyo ano yung merong watermark at ano yung walang watermark. So, yan. Ito po yung sinasabi ko sa'yo na may watermark
Nakita mo po yung may red na yan. Kenny Master. Ibig sabihin yan po yung tinatawag nating watermark. Para familiar kayo, ano yung watermark? Ibig sabihin yun yung logo ng videos mo or yung kinuhanan mo ng editing. Yung siya yun. Ang tawag doon is watermark. So, para mawala siya, eto siya ang kalalabasan niya, yung ating dinownload kanina, eto siya. Diba, wala na siya. Nakita niyo yung difference niya. Eto yung meron, eto yung wala. Okay? So, eto yung bago, eto yung latest. Eto yung old version. Eto yung new version. Okay, klaro na po ba sa inyo kung ano yung ating sinasabi na watermark? Lalo sa mga baguhan na hindi familiar sa watermark. Okay. So, yan na po siya. So, dadahin ko ngayon kayo dito sa media. I-delete ko to ha, kasi pinakita ko lang sa inyo yung pinagkaiba niyan. So, yan. Dadako naman ngayon tayo sa pag-i-edit ng videos kung saan tuturuan ko kayo step by step kung paano natin i-edit ang videos. Okay? So, first, punta po tayo dito sa media, which is dun mo kukunin yung videos mo na din na-download mo. Okay, click. So, pupunta ka ngayon sa kung nasan yung mga videos mo. Click. And then, pili ka ng desire mong videos na gusto mong i-edit. So, yan. So, nandito na tayo. Paano gawin ang smoke effect intro gamit ang Kinemaster Flash ng cellphone. So kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and click the bell button para mapansin mo. So let's go! Samahan mo po sa loob. So, depende yan kung gaano kahaba yung videos mo. Hanggang dulo siya, makikita mo dun sa timer na to. Kung gaano kahaba yung videos mo. Okay? So, ang una natin ituturo is, paano natin aalisin yung voice or sound or music na gusto mong tanggalin. Gusto mo baguhin, mga ganon. So, dito ka lang pupunta. First, i-click mo yung videos mo. Yan, i-click mo siya para lumabas yung yellow lane. So, yan. So, yan. Lalabas yan. Itong end na to, na yellow, hanggang doon yan sa dulo kung nasaan yung last na videos mo. Okay? So, paano natin aalisin yung music or yung sound? So, di ba na-click mo na to, nag-yellow siya. Pupunta ka ngayon dito. So, i-click mo siya. So, lalabas to. Pag lumabas yan, pag binaba mo siya, ibig sabihin, mag-mute siya. Pag tinaas mo siya, ibig sabihin, lalakas siya yung volume niya. Ito yung normal niya, yung 100. So, ang ni-edit natin is, ang tutorial natin is para ma-mute siya. So, ibababa natin. Itong right side, hindi ko na yan pinapansin kasi okay naman na dito eh, sa linya na to eh. And then after mo nun, click mo to lagi, yung check. So yan, test natin. Yan, diba, nawala na yung music or nawala na yung sound. O nawala na yung mga ano. Ganun lang kung paano tatanggalin yung music mo. At gusto mong palitan ng iba, ganyan lang gagawin mo. And then, tapos na tayo dito sa media. Anong laman ng media? Nandiyan yung mga videos mo, photos mo. Tapos na tayo sa audio, kung paano mag-edit ng audio, kung paano palalakasin, kung paano i-mute. Doon naman tayo pupunta sa pag-trim ng video. So, for example, itong videos mo is sobrang haba, gusto mo siyang i-cut. No? I-cut natin. Gusto natin tanggalin itong nasa bandang dulo. So, ang gagawin mo, click mo uli yung videos mo para lumabas uli yung yellow. Yan. Pag lumabas na yan, ibig sabihin, ready na para siya i-edit. And then, click mo tong scissor. Click scissor. Kung ang desire mong tanggalin is yung nasa right side, ito lang ang kiklik mo.
trim to right side of the head. So, asan ba yung design mo? Pipili ka kung nasan part mo siya gustong i-cut. For example, dito ko lang siya i-cut. So, tinapat mo na siya sa design mo and then, click mo siya. Diba, nakat siya? Kung ang gusto mo namang i-cut is yung nasa unahan, for example, dito sa part na to, gusto mo siyang i-cut, i-click mo naman tong trim to left of playhead. Click natin. So, diba nawala na siya? Yun yung function niya. Okay? So, for example, ito namang split at playhead, ang kanyang function, kapag kinilik mo siya, nahahati siya, nahahati yung video sa gusto mong part, kung ilan ang part na gusto mo. So, for example, gagawin natin itong videos na to ng tatlo. So, isa dito, saka isa dito. So, paano ko siya hahatiin? Tatapat mo lang siya sa gusto mong part, and then, split at playhead, click, and then, punta ka ulit sa panibago, click mo ulit to. So, yan. Diba, naging tatlo siya? Pero kapag pinilay mo siya, iisa lang yan. Pinakita ko lang sa'yo, okay? So, lagyan na ulit natin ng voice para mapansin nyo na so, yan, may voice yung unang part ha. Yung pangalawa at pangatlong part is wala kasi nahati siya. Yun ang difference niya. Yun ang ibig sabihin nun. At ang unang tinaas ko lang ng volume is yung may first part. Okay, play natin. Katulad niyan, di ba, nawala na siya. Kasi, yung unang part lang ang nilagyan ko ng voice. Yung pangalawa at panghuli, hindi ko na siya nilagyan. So, yun po yung difference na. So, okay na po. So, scissor. Click. Okay na to, no? Ayan. Check. Tapos na to. Tapos na to. So, itong split, insert, and freeze frame. Pag kinilik mo siya, may papasok siya sa... Ayan, no? Ibig sabihin nun, pag kinilik mo siya, ito, video. Itong pinaghatian, video din. Pero ito, yan, is photo. Kasi yun yung command. Gusto mo lang is photo. Kaya photo lang yung lumabas. Gets po ang ibig sabihin nun. So, okay, check ulit natin. So, yan, malinaw na po lahat. Tapos na po tayo dito sa apat na to, sa scissor. Okay? So, ngayon, diba, kunwari, nagkamali ka. So, ang dami mong mali or gusto mong ibalik sa original. Dito ka lang po pupunta. Ang function naman yan is undo at saka back. So, i-undo natin. Pansinin nyo, bumalik siya, diba? Undo again. Bumalik ulit siya, diba? Hanggang sa, pag nagkamali ka, dito ka lang pupunta. Hindi mo kailangan mag-edit or mag-delete uli para lang bumalik ka sa una. Dito lang siya. Click mo lang siya nang i-click hanggang bumalik siya sa original niya. Okay? So, yan na. Ito naman, ganun din ang function niya. Back naman siya. Okay, paras lang po siya. Isang undo at isang back. So, okay na po. Klaro po doon. So, ayan na po siya. Buo na uli siya. Hello kapatid. In this video, tuturo ko naman sa inyo kung paano gawin ang smoke effect intro gamit ang Gunmaster Flash Tank sa buo. So, kung hindi ka... Okay. So, ngayon, pupunta ngayon tayo dito. Tapos na to. Tapos na to. Pupunta ngayon tayo dito sa smoke. Click natin yan. Okay. So, ibig sabihin ng zoom, start position hanggang sa mag-end position siya, ibig sabihin kung ano yung bit pinapanood mo, kung dyan siya nakapresto sa zoom, yun din yung magiging desire ng pinapanood mo. Paano ba mababago kung gusto mo naman palapitin yung mukha mo? For example, like this. So, kailangan naka-highlights to, diba? Naka-highlight lang siya. Ito hindi. Okay? So,
hahawakan mo yung screen mo, dalhin mo siya sa desire mo. Yan, for example, yan ang desire natin. So, napansin nyo, nagbago siya, diba, yung position niya. So, pagdating doon, nag-iiba po siya hanggang sa dulo. Try natin. Click. Check. Click. Hello, kapatid. This video, turo ko naman sa inyo kung paano gawin ang smoke effect intro gamit ang Gunmaster Brushcraft sa buhok. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and click the bell button para kapag meron akong bagong videos and tips and tutorial para sa'yo. So, ulitin natin. Click natin ulit o. So, yan. Nag-highlight siya. Click ulit natin to. Zoom. Kung gusto mo naman, paano kung ang gusto mo naman ay parehas lang yung start point mo at saka yung end point mo. So, ibig sabihin yan, ikiklik mo lang po tong equals. Hindi mo na kailangang i-adjust yung end position. Equals lang ang ikiklik mo. Click natin. So, yan. Pansin nyo na nag-iba din yung position niya. So, ganun ang ibig sabihin nung or ganun yung function ng zoom. Check. And test. Okay. Hello, kapatid. In this video, turo ko naman sa inyo kung paano gawin ang smoke effect intro gamit ang Gunmaster Brushcraft sa buhok. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and click the bell button para kapag mayroon akong bagong videos and tips na tutorial para sa'yo, updated ka sa mga tutorial na ito. So, let's go! Samahan mo ko sa loob. Okay, nasa na tayo. Balik ulit tayo. So, click natin. Click natin sa video. And zoom. So, balik natin sa original niya. Pwede ganito. So, yeah. Okay. And then, di ba pansin nyo, sabay siyang nagbago yung dalawa kasi naka-equal siya. Okay, so clear na po yung zoom port. Hopefully may natututunan po tayo. So sana check ulit natin, tingnan natin kung alin pa. Sa color filter tayo. Ngayon, paano mag-edit niya ng color filter. So, nandito na tayo sa editing. Why? Kasi naka-yellow na siya or naka-highlight. So, i-click lang natin yung color filter. Ano meron dyan? So, yan. Nakikita niya na iba-iba siya. Yung iba, diba, nagmumukhang ano, sinaunang panahon. So, ito lang i-click mo. Pipili ka lang dyan. Yun yung sikreto dyan. For example, punta tayo dito. Sa monochrome. Pipili ka ngayon dyan. So, yan. Yan ang tsura niya ngayon. Okay? So, play. Hello, kapatid. In this video, ituturo ko naman sa inyo kung paano gawin ang smoke effect intro gamit ang Gunmaster Brushcraft sa buhok. So, kung hindi ka pa... Again, kung gusto mo uling i-back, ito lang yung undo natin. Yan na uli yung original niya. And then, nasa na tayo? Click uli natin yung video. Ayan, nasa editing tayo. Punta ulit tayo sa adjustment. Sa adjustment, meron din siyang brightness, contrast. Yan, nagbabago po siya kung gusto mong imanumano. So, yan. Sa adjustment. Okay. Yung po doon sa adjustment, ang anong makikita natin doon is yung mano-mano or manual na tinatawag. Okay? Kung paano mo gustong baguhin yung videos natin. So, okay. Undo. So, yun. Again, punta ulit tayo sa editing kasi tinuturo ko kayo. Sa voice changer na tayo. Again, dapat naka-yellow ka ha. Kasi nasa editing tayo.
Pag hindi yan naka-yelo, ibig sabihin, hindi lumalabas yung isang, yung editing part na yun. Diba? Wala siya. So, dapat i-highlights natin yung yellow. So, yan. Punta tayo ngayon sa voice changer. Voice changer, ano meron dito? Click. So, yan. Test natin. Sample natin kung si ano, si Chipmunk. Click. Back ulit tayo. Punta naman tayo sa ibang part. So, yan. Ito namang isang to. Yung mga side naman siya, yung nagbabago. Click lang natin, i-on natin. So, napansin nyo yan. Nagbago lang po yung side. Katulad ng naka-picture dito. Okay, check natin kung ano. Scissor, check. Zoom, check. Volume, check. Speed, check. Color filter, check. Adjustment, check. Volume envelope, check. Voice changer, check. Saka, ano ba i-pronounce itong sa Bigni? Check. Ayan, kung ano man pronounce na. Okay. So, yun. Okay na po. Ang undo at saka back, okay na. Rush, okay naman po ito. Trust me. So, yun. Tapos na po ang ating video editing. So, hopefully, may marami kayong natutunan. At kung marami po kayong natutunan, please give me a thumbs up. And please don't forget to comment below. And subscribe my channel para update po kayo sa ating bagong tutorial. Again, this is Heidi Castillo. God bless and Das Bidanya.